Hello, what's up guys? Welcome back sa aming channel at nandito na naman po ang inyong Batangueñong vlogger. So for today's video is tayo ay magluluto ng ulam. Isa sa mga sikat na lutuin tuwing piyesta at ito ang puchero. So ang ating number 1 ingredient is gulay. Yung gayat-gayat na gulay na yan, so may nabibiling ganyan na 10 pesos, 20 pesos, so hindi na kayo mag gagayat. Sunod is sili dahil gusto natin na medyo maanghang. Ang pangatlo is ketchup, UFC, hindi namin siya ini-endorse, disclaimer. And syempre hindi mawawala sa ingredient ang baboy. So ayun yung taba ng baboy, hinahalbos na natin o pinapakuluan para pag prinito natin medyo malutong siya at malambot sa loob at crispy sa labas. Okay, so hindi rin mawawala ang paminta, ang vetsin, at syempre ang asin bilang pangpalasa. So syempre step number 1 natin is papakuluan natin ang baboy para malambot siya sa loob at crispy sa labas kapag prinito na natin siya. Okay. Few inches later. So habang hinihintay natin lumambot yung baboy is ipiprepare natin ang mga ingredients na pampalasa, panggisa. So yan, natin is bawang, then we have sibuyas. Minutes later. So guys, medyo okay na siguro to. Medyo malambot-lambot yung taba. So ready na siya for hiwa-hiwa. So guys, hihiwain natin siya ng Puchero style. Puchero hiwa. So ang paghihiwa naman is yung mahaba. So pagpapalin mo natin siya. Yan guys, hiwa-hiwa na natin siya ng maliliit na pang-islan. So ready na siya for prito. So ipiprito natin siya, i-crispy natin siya. It's crispy, delicious, para masarap. Ayan ang isa sa mga masasarap na style ng puchero, yung malutong ang pagkakaluto. Okay.
So, ito na guys. This is the moment of truth. Let's do this. Pinakamadugong labanan ng pagluluto ng puchero. Yan. So guys, kailangan natin siyang takpan kasi talagang tumatalsik yung mantika. So gagawin na natin yan. I-crispy lang natin yung susunod na step. I-crispy natin yung baboy. Then magsisimula na tayong magluto ng puchero. 20 minutes later. So guys, tingnan natin kung ayos na yung luto niya. Wow, yan. Medyo crispy siya. Malutong na. So aahurin natin siya at magsisimula na tayong magluto.